Oh, kabayan, kau pala yan. ka nagsasabi, kabayan. Oh, kabayan naman, huwag ka nang umalis. Sama mo ako, kwentuhan tayo, kabayan. Huwag ka nang mag-skip dyan. Diyan lang, saglit lang to, kabayan. Kwentuhan tayo, kabayan. Interesting tong topic natin. So, ayan. So, Ngayong gabi kabayan, uh, again, ma-introduce ko muna yung sarili ko, syempre, di ba? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin. Ako po pala si Paul Deliero, isa po akong OFW dito sa Qatar. Isa po akong mamaya ng... ng... ng Qatar. Okay. Ng Qatar o Pilipinas. Both. So, yun, mga kabayan, tulad nyo rin po ako isang OFW. So, ngayong gabi po kabayan, gusto ko po sanang makipagkwentuhan sa inyo as usual. Di ba? So, sino-sino pa ba magkukwentuhan kung di tayo-tayo lang din mga kabayan, di ba? So, yun mga kabayan, isang masigabong palakpakan muna dyan para sa bansang tinakatayuan natin kung nasaan maka nga mga kabayan. So, para po sa akin sa Qatar po, since na nandito po ako sa Qatar, isang palakpakan muna dyan sa bansang Qatar. So, again kabayan, ah, simulan na natin ang kwentuhan na ito kabayan. Ano ba yung topic natin ngayong gabi kabayan? Ulaan nyo, anong topic natin ngayong gabi? Bigyan ko kayo ng clue mga kabayan. Yung lagi n'yong naririnig sa mga balita, Yung lagi n'yong naririnig sa sa government What? natin. Ano, like kayo? Sige nga, comment n'yo below. Oh. Sige, sabihin ko na mga kabayan. Ang topic natin ngayong gabi is bakit tinatawag ang mga OFW na mga bagong bayani. Ano? Di ba? Tinatawag tayo mga bagong bayani. Bakit? Sige nga. Sige nga. I-comment nyo nga kung ano talaga sagot dyan. Bakit? Bakit tayo tinatawag na mga bagong bayani? Siyempre, mga kabayan, alam natin yan. Kasi OFW tayo. Bakit nga ba tayo tinatawag ng bagong bayani? Kasi mga kabayan, kung OFW ka, alam na alam mo kung paano ka nakikibaka sa araw-araw. Sa oras-oras na nilalaan mo na hindi mo kasama ang iyong buong family. o Or sa oras-oras na nilalaan mo na hindi yung sariling bansa ang iyong nilalakaran. Aww. Siyempre, iba pa rin talaga pag sariling bansa mo, di ba? So, pag ibang bansang kinakatayan mo, di ba, something diba May something adjustment. So isa 'yan sa mga kinahangaan sa atin mga kabayan sa mga OFW, sorry, excuse me. 'di diba? Kaya tayo tinawag na bagong bayani kasi nga hindi rin naman talaga biro mga kabayan makipagsapalaran ka sa ibang bansa. 'Di ba? Especially kung mag-isa ka lang, nandoon yung lungkot, pagod, magkasakit ka, walang mag-aalaga sa'yo, walang magluluto sa'yo, kabayan, hindi biro yan. Alam natin yan, di ba? Sa mga hindi po FW dyan, pag naranasan nyo yung mga naranasan ng mga kapwa ko o FW, masasabi nyo po talagang bayani nga naman talaga. Kasi sa kabila po ng paghihirap mga kabayan, nagagawa ng mga OFW magpadala ng pera, mag-sustain ng mga needs ng family sa Pilipinas. The same time, tinutulungan ng mga OFW yung economy. Ano ba yun? Economy. Economy ng Pilipinas dahil sa mga pinapadalang pera. Kasi kung hindi naman nagpapadala yung mga OFW, ano yung pambibili ng mga tao sa Pilipinas? Sa mga family ng may sa mga family ng OFW, di ba? So, ibig sabihin, nagpo ng pera ang OFW sa mga family nila sa Pilipinas at yung mga family doon sa Pilipinas, sila naman nag nagko-consume at nagiging consumer ng bansang Pilipinas. Na kung saan tinutulungan ng mga family or OFW itself yung uh, market or economy ng Pilipinas. So, isa sa mga dahilan kabayan kung bakit tayo tinatawag na bagong bayani. Kasi hindi dahil sa pakikilaban natin physically, kahit sa mga effort na ginagawa natin, sa mga pagsubok na nilalampasan natin, sa mga struggle na mga na-overcome natin, considering as a bayani yan, kabayan. Alam din naman natin kung gaano kahirap mamuhay sa ibang bansa. o kumikita tayo ng pira. Tama, mga kabayan. Tama, di ba? Pero hindi alam ng marami kung gaano tayo kahirap when it comes sa pahinga, when it comes sa tulog, when it comes sa makain ang gustong makain. Di ba? Hindi nila alam yun kung gaano tayo kahirap pagdating sa mga ganong bagay. Pero may mga ilang-ilang OFW, yung mga magandang posisyon na kung saan nakaka- nakaka-enjoy talaga sila. the same time, dito yung family nila. Like for example sa akin, nandito yung family ko, pero hindi naman ako yung maganda yung yung position ko. Baga, by God's grace, uh, at pinagkaluban ako ng tama lang. Pero, kung iisipin natin yung mga kapwa OFW natin na nagtatrabaho sa mga bahay kabayan, sila po talaga mga tunay na bayani. Yung mga nagtatrabaho sa bahay. Saludo po talaga ako sa inyo. Napakahirap ka Sa Pilipinas nga lang, mga amuan ka, di ba? Ang dami mo ng reklamo. How much more kung ibang layo ang amo mo? How much more kung ibang klase magtrato yung amo mo? Di ba? So, iisipin may mga Pilipina, mga Pilipino na katagal ng how many years sa ganyang surrounding, sa ganyang sitwasyon. Kasi nga, bayani Kailangan mag-sustain sa Pilipinas si eh. Bayani So, yun mga kabayan. Kaya sa mga may, mga family na nagwo-work sa abroad, please lang. Sana dumating yung time mal malaman nyo na hindi ganun kadali mag-work sa abroad. Madali magpadala, okay fine. Madali magpadala, okay fine. Madali. Pero guys, mga kabayan, mga kabayan ko diyan sa Pilipinas, Madali magpadala, pumunta ka lang ng remittance, bigay mo yung ID mo, send. Tapos, tapos yung OFW dito, maghihintay naman ng another one man to earn same amount. And to send the money, same amount again, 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 again. So, ganun, kahirap mga kabayan. Pasinsya na kay kabayan ha. Eh, talaga namang na-overwhelming na, na, na ako dyan sa pagiging bagong bayani ng mga OFW talaga. Kasi talagang proud na proud din naman talaga ako. Pero ako hindi ko inaanin yung sarili ko na ano, na ganun. kasi nga kahit papano uh, maganda rin naman yung kinakatayuan ko dito. Kumbaga nakakain kami ng maayos. Maayos yung amo ko, maayos yung company ko. Bali yung pinupunto ko dito mga kabayan is yung mga kabayan natin na nag-work sa mga bahay-bahay. May mga kabayan tayo na pinagpala, nailagay sa maayos na company. May marami, marami rin tayong mga kabayan na nailagay doon sa talagang struggle na amo. So, sila po talaga yung tinuturing ng mga bagong bayani. Kasi hindi po talaga biro ang kanilang pinagdadaanan sa araw-araw mga kabayan. Really. Kaya, ayun, sana may nakuha kayong idea kung bakit tayo tinawag na bagong bayani. Kasi nga naman talaga, kahanga-hanga ang mga ginagawa ng mga kababayan natin sa ang sulok man ng mundo. Lahat ng pagsubok, nilalampasan yan. Pilipino yan eh. Magiging bayani ba yan kung mahina? Eh, Pilipino yan eh. Ganyan ang bayani. Ganyan ang bayani ng Pilipino. So, ayun mga kabayan. Sana may nakuha kayong idea. Salamat sa kayo pagkwintoan sa akin. Pasinsya na po kayo. Talagang medyo nadadala lang po talaga ako sa sa reaction. So, pasinsya na. So, yun lang mga kabayan. Maraming maraming salamat po. Sana sunod makipagkwentuhan po kayo ulit sa akin. Sana sunod uh, uh, mag-participate naman po kayo dyan. Para namang hindi kayo mga kabayan dyan. No? Mga 1 million viewers dyan. Uy! mag-comment baga <laughs> so ayun mga kabayan magandang, magandang gabi sa inyo matutulog na rin po ako talagang nakipagkulitan lang na ako sa inyo so maraming maraming salamat kabayan God bless po everyone uh, magdasal lang po tayo mga kabayan si Lord lamang po ang makakatulong sa atin sa anumang sitwasyon mga kabayan paniwalaan mo yung kabayan paniwalaan mo yung sinabi ko na yun. only God knows So, ayan mga kabayan. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Keep safe. Bye-bye.